What's up mga kapadyak? Ngayon is usapang headset maintenance naman tayo. Ilalagyan ko lang ng grasa yung headset ng BMX ko, yung binuo ko yung kulay red. Kasi nung binuo ko yun, nakalimutan ko lagyan. Medyo umiingay-ingay na pang nilili ko. Kaya ngayon, lalagyan natin. Ang kailangan mo lang ng tools is 5mm na Allen wrench. Yan, 5mm. Adjustable wrench kasi yung top cap nun hindi pa kagaya nito na 5mm. Kaya basahan para malinis ang gawa. At syempre, yung pinaka-importante, grasa para dumulas yung bearing. Bago tayo magsimula, papakilala ako. Ako si Paul Cedric, ang inyong kapadyak. Dito sa Anli Luzon, gumagawa ako ng mga bike-related video. Lahat ng kahit ano, basta about sa bike, gagawin natin dito. Kaya ngayon, tara, simulan na natin. So ayun nandito na tayo sa may harap ng bike ko. Kung sa mga hindi nakakaalam dyan, ang headset is ito. Itong pinag-ano ng bearing. Lahat ng nagpapasmooth ng ikot nito, yung tinatawag na headset para sa akin. Ngayon, ang una natin gagawin luwagan mo natin itong top cap. Ang iba dyan sa pang mountain bike is ganito, Allen wrench. Pero sa case ko, ito kasi, yan, hindi pa siya naka-Allen wrench. Kaya ang gagawin natin dito is adjustable wrench. Luwagan muna natin. Pag naluwagan mo, huwag mo muna kakalasin. Kasi kung naka-bike stand ka, nakaangat, pag kinalas mo yan at niluwagan mo tong pinch ball, maring mahugot itong tinidor, yung fork sa frame. Kaya huwag mo nang totally aalisin. Next step naman is ito. Itong tinatawag na pinch ball. Ito. Itong tornilyo nito. Ang pagkaras nito is hindi advisable na tanggalin mo lahat yung isa. Kailangan salitan. Alternate kung tawagin. Huwag mong luluagan ng sagad na sagad. Ngayon, pag pre na siya gumalaw, hindi na kasama to. Ayun pre na siya gumalaw. Pwede mo na ngayon bunutin to. Ito yung tornilyo dun sa top cap dito. Sunod, is ito na. Itong headset, itong stem. Tatanggalin mo na itong stem. Pag tatanggal niyan, napakadali lang. Pag naluwagan mo na to, bunutin mo lang yan. Yan. Pag nabunot mo na, kahit saan mo pwede ilagay yan. Yan. Pero sa akin, dito muna. Dito. Ito. So the step is itong mga spacer. Alisin mo. Dapat tatandaan mo kung paano mo kinalas o paano mo kalasin. Teka, kalasin ko muna lahat. Pag naalis mo na lahat, pwede mo na itong bunutin. Yan. Diba? Bunot na siya. Lalagay ko muna itong yan, dito. Sa akin, aalisin ko muna tong disc brake para hindi tayo mahirapan. Aalisin ko muna. Ito. Ang kailangan natin gawin dito is
malagyan halos lahat ng grasa to. Para yung ikot niya, pag naliko-liko ka, smooth. Hindi yung... Diyan kasi nagsisimula yung mga nakakabuisit ng tunog. Ngayon, di ba, natanggal na natin lahat. Ang gagawin naman natin is gagrasahan natin lahat ng mga exposed na metal. Gaya dito. Ito. Itong pinaglalagyan nito ng bearing, kailangan meron niyang grasa. Tsaka dito. Yan, dyan. May grasa din yan. Pati yung ilalim, dapat may grasa din. Pati yung mga bearing, at may grasa din. So ngayon, simulan na natin. Ito yung grasa na gagamitin ko, brand ito National. Ginagamit to sa mga sasakyan. Ito lang yung available dito, kaya ito na gagamitin ko, pwede naman. Ito yung bottom part ng headset dito. Nilalagay dito. Ngayon, pag nalagay mo na yan, pwede mo na lagyan ng grasa to. Yan. Ngayon, pag nalagyan mo na, pwede mo nang ihulog tong bearing. Ito, bearing. Yan. Shoot mo lang dyan. Ngayon, pag na-shoot mo na, lagay ka uli ng grasa doon sa ibabaw ng bearing. Ito. Ito sa may pinakaibabaw, lagyan mo din. Yung mga bulitas, kung tawagin. Kasi yan yung yun yung nagpa-process ng mechanism na to. Yan lahat umaasa, lahat to para hindi kumalog. Kaya yung iingatan mo. Ngayon, tapos ka na dito. Pwede mo muna ito ibaba dito. Ang sunod naman is dito sa frame. Ito. Ito, lalagyan mo rin ng grasa. Lahat yan, pati yung ilalim. Lalagyan mo din. Para smooth yung pasok. Nito. Nito. Yan. So ito, lalagyan ko na siya ng grasa. Ito. Dito sa may ibabaw. At dito sa ilalim. Dito. Lagyan ko muna. Sorry, di mapakita sa camera eh. Pero madali lang naman. Basta lagyan mo lang. Yan. Pagkatapos nyan, diba may grasa na lahat. Pwede mo na ibalik tong pork dito. Pag ibalik nyan, madali lang. Suot mo lang din, kagaya ng dati. Yan. Pag nasuot mo, yan, ito. Yan. Tumatayo na yung bike. Pag nasuot mo na, sunod yan, is ito. Yung bearing sa ibabaw, lalagay mo ito dito. Pag nalagyan mo, lagyan mo ulit ng grasa. Sunod. Grasa dito. Yan. Lagyan mo ulit siya ng grasa. Kung nalagyan mo na, linisin mo na yung mga excess na grasa dito sa ilalim, tsaka dito sa ibabaw. Para pag nagme-maintenance ka, hindi sobrang dami ang grasa na mahirap linisin. Ngayon, pag nalagay mo na, pwede mo na ibalik. So pagbabalik, unahin mo itong cover. Itong cover na to, sa ibabaw. Pag nalagay mo yan, ito naman, yung tinatawag na compression ring. Suot mo lang yan dyan. Pag nasuot mo na, ito naman, yung isa pa niya, isa pang compression ring kung tawagin. Tapos, itong washer, dito din. Then, ito na, mga spacer. Depende sa'yo kung paano mo gagawin yung spacer. Kung gusto mo nasa taas yung stem, ilagay mo sa ilalim itong spacer. Kung gusto mo nasa ilalim yung stem, ilagay mo naman sa ibabaw itong spacer. Diba? Sana magets nyo. Sunod, ito na. Dapat tama yung orientate ng cable nyo.
So, ganito. Shoot mo lang to dito. Yan. Ngayon, pag na-shoot mo na yan, kakalog-kalog pa to. Kasi hindi pa nakahigpit. Ito naman. Top cap naman. Teka lang. Simulan ko. Top cap. Dito sa top cap, hindi naman sobrang hirap. Basta i-shoot mo lang ganan. Tapos, higpitan mo. Huwag ka makakasagadin kasi mahihirapan ka mag-steer. Magliko-liko. Yan. Huwag nyo kakalimutan na dapat ang unang hinihigpitan is itong top cap bago itong mga pinch ball. Mamaya papaliwanag ko. Dito, higpitan ko na. Yan. Una yung chichikin, pag nahigpitan nyo na yon, kung may kalog dito sa may monobela, kung kumakalog siya, sa akin naman, hindi. So, di okay yung gawa natin. Sunod, i-ano nyo na to, i-orientate nyo tong i-orient nyo na tong stem dito sa may gulong. Ipantay nyo na. Kaya lang, papantay ko lang yung akin. Yan. Once na ipantay nyo, try nyo lihigpitan to, baka kasi maluag. Yan. Teka, nawala sa alin yung akin. Ito na. Then finally, ito na. Ito na yung pinch ball. Sa paghihigpit, hindi advisable yung sasagadin mo na higpit tong ibabaw bago yung ibaba. Alternate din kagaya sa pagluluag. Yan. Magkabila. Kasi pwede mo masira yung thread ng isa, yung isa hindi naman, di ba? Ganun yun. Higpitan ko lang para hindi na kumalog. Ay, hindi na kumalaw. Kasi pag hindi mo hinigpitan yan, mangyayari dyan, yung monobela mo, yung gulong mo hindi sasama sa pihit ng monobela mo kasi hihiwalay siya. Konti na lang. Yan. Tapos tayo.